Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo po ay nandirito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update, no? So, ito yung mga nakikita nating kababayan natin na dumagsa at namimili sa mga presyuhan at mga murang latag dito sa Malabon Fish Market. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Fresh na fresh po yung mga alamang dito na ating nakikita, no, sa kanilang mga natagan dito sa Malabon Fish Market. At napakasarap po niyan sa mga lutong ginisa, no? Ginisang alamang. Alright, so ito yung mga presyo ng mga bangus. Dagupan na 170 ang isang piraso at 160. So yan po yung mga per piraso. So ito yung mga galunggong naman natin, no? 100 pesos yung mga tumpukan at 160 sa mga bangus ni Ate Pam dito sa kanyang latag, no? Ito yung mga bangus pandaing. Alright, so ayan po yung 160, no, mga pandaing ni Ate Pam sa Malabon Fish Market. At ito naman tayo sa mga presyo. Magkano yung presyo ng tuwakang? 140? Bali 280 ang per kilo ng mga isdang tuwakang. Yan, mga pangkinilaw. Sa mga tanigi, magkano? Parehas na 280. Ito rin, ganun din. Ito, 240 lang. 240. So yan po yung mga presyo na mga fresh na isda, no? Dito sa presyo ni Boss Wati. Magkano ngayon dito? Ito, 360 na lang. 360 ang mga lumot. Dito sa mga pusit na to. Bali 460 per kilo. So yun po yung mga presyohan dito, no, ng mga pusit natin dito sa latag ni Boss Wati sa Malabon. At yung mga latag ng labayhita, mga bulik tuna ay 220 ang mga per kilo. At bubuli, no, 160. Yan po yung mga presyohan ng latag dito ni Boss Wati. Salamat at thank you, thank you. Alright, dito tayo sa tumpukan ng Toray. Ayan po ay 50 pesos na tumpok. At mayroon din tayo dito mga bangus, no? 200 pesos, malaking bangus, isang piraso. So yan po yung mga updated sa mga presyo, no, dito sa Malabon. Yan, ganyan kadami mga kababayan na dumayo, no, sa Malabon Fish Market. At dito naman po ay 140 yung isang piraso naman ng bangus. Tumpukan 50 pesos. So yung mga bangus natin dito, 3 piraso 150 tumpukan. At 250 sa mga per kilo dito ng pusit kalawang. Yan, 50 pesos tumpukan. At ito po sa mga isda natin, no, 50 pesos tumpok pa rin po dito ng mga galunggong at isdang lapad sa Malabon Fish Market. Alright. Yan po yung mga tumpukan at pusit natin 100 pesos tumpok. Alright, so dito naman ay may mga turay din 50 pesos na tumpukan at mga galunggong na. Good morning sa'yo at nakakita na tayo ng mga latag na galunggong. Sandaan, galunggong. Ayan na, 100 pesos mga galunggong, medyo mataas. Magkano per kilo? Sandaan, dito. 200 isang kilo. Yun, 2 lang po ang kilo, no? Tumaas na ng galunggong na, ano? Tumaas na galunggong ngayon. Ate, galunggong, tumpok lang, 50 lang. Oo, ngayon.
200 na naman ng kilo hanggang sa 250 mga per kilo niya pagtaas ng mga presyo. Walang magagawa. Talagang dalang ang isda ngayon. Dito naman po mga tumpukan, no, sap-sap, yan po ay 50 pesos. Alamang natin, no, tumpok 50 pesos alamang. Yan, mura-mura, sap-sap. Pang masang presyo na tumpukan at ganito rin po rito. So ito yung mga latagan dito nating binablog sa Malabon Fish Market. 50 pesos sa mga isdang lapad. At yung bangus natin dito, no? Ayan, no? Tumpukan ay 150 rin. Tatlong piraso na, no? Na mga bangus na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ayan naman ang galunggong ni Kuya Nestor. Shout out po kay Nestor. Magandang umaga. At sa mga kababayan po natin nandyan sa Bisaya. Good morning, good morning. Magkano ngayon nung galunggong nyo kay Nestor? 200. 200 din ang per kilo. Okay, Nestor, salamat ha. Thank you. Yan ang presyohan ng mga galunggong. 200 pesos yung mga per kilo at tumpukan dito ng bangus. May scallop tayo dyan. Ayan ay 150. Kwenta lang yan, scallop. Tumpukan ay 150 mga bangus. So, lipat naman tayo dito sa iba pang latag dito sa kanilang pwesto. So, ang daming tao. Siksikan na naman ng Malabon. So, ito yung mga latag dito, hasa-hasa o alumahan. Yan ba, dalawa? Ang laki na ito. Sino nagbigay na ito? 100 pesos tumpukan na 200 pesos per kilo, no? Tawa ka pa, ikaw nagbigay, no? Magaling si Kalbo. So yan po yung mga presyo ng ating isda at chabeta, oh. Kung tawagin natin ay bilong-bilong. 180 po yan sa mga per kilo po dito sa Malabon Fish Market. 180 at may mga daing na rin dito ng 3 piraso ay 100 pesos. Mga daing na bangus. At dito tayo sa latag ni Jumong. Jumong, magkano ang hipon ngayon? 320. 320 to 80. So 320 at 280. So yan po yung presyo ng ating mga hipon, no? So sa mga presyo ngayon ng mga isda, medyo may pagkano talaga at matataas ang ibang presyohan nila, no? Sa mga isda natin dito sa Malabon. At ang mga tumpukan ay pangmasa pa rin sa kanilang presyo. Ang ating mga tulingan, ito po yung presyo niya, 180. Iwi lang yung nawong. At kada piraso naman ng latag ni Kabugris, ito yung kanyang bangus. So shoutout sa iyo, good morning Kabugris. Good morning. Mga kabukris natin dyan. Ayun. Ay, happy weekend. Oy. Malamig na malamig. Happy weekend. At meron din siya malaking bangus dito, no? Na 200 pesos yung isang piraso. At meron din 230. So malalaki yung mga bangus dito na bentahan ng kada piraso ng latag nila. Walang presyo? Walang presyo to, wala. Magkano? 150? So presyo po ng mga baka rito. Balat ng baka ay 150 per kilo. So ito ihipon, no? Ganda. Yan po ay 250 mga per kilo ng hipon. At 50 pesos tumpukan. Yan po yung mga tumpukan po dito ng hipon, no? Na kanilang benta dito sa Malabon Fish Market. Tuloy pa tayo sa ating mga update. Doon naman tayo sa kabila sa mga latagan ng isdang bato.
Pero dito muna tayo sa mga gulayan. Tingnan natin yung kanilang mga latag na sulit presyo din, no? Na binibenta sa ating mga mamimili. Dahil yung mga latagan po doon ay saktuhan na pansahog sa inyong mga lulutuing ulam. So tawid tayo. Magandang umaga po. Good morning. Parang wala kayong bestseller ngayon, ha? Dahon muna tayo. Shoutout po sa asawa ni Nanay Cherry. Magkano po yung mga ganyan mga nakatali? 10 po yung mga nakatali, no? Ano to? Bati na iba yung kulay nga lang, no? May violet, may verde. So, ayan po yung presyohan ng latag. Nanay Cherry, salamat po, ha. Thank you. Ay, magkano sa yote po? 50 pesos per kilo. Tapos may mga tumpukan dito kay Gary. Mga siling verde at siling pula. Magkano mga siling pula? Ito, 20 rin. 20, yung 10 pesos, no? Oo. Nakamati, siling pula at siling verde at kalamansi na bentahan po rito. Ito, 20. Nasa 10 piso, napakamura ng sili natin, no? Sitaw, magkano ngayon? 50 isang tali. So, talaga mataas talaga ang sitaw. Ito yung sinabi mo. Ayan, no? Yan po yung kada tali, no? Sitaw. 50 pesos po. Talong, magkano? 60 ang per kilo. Gary, thank you, ha. Salamat. So, yun po yung update natin dito kay Gary. So, dito naman tayo kay Gandara. Ayan. Magkano ngayon yung ano mo? Isang plastic na yan. Oh, 1 kilo. Ang lettuce? 41 port, bali 160 ang per kilo. Eh yung sayote? 60 ang kilo naman dito ng sayote, no? Oo nga, sitaw. Mahal nga eh. 40 ang sitaw. So medyo mataas talaga ang sitaw natin ngayon dahil nga kahit sa Divisoria, napakamahal ng mga kadatali niya, no? So dito rin, mga kadatali. Magkano mga pechay? Pechay, 10 lang po, boss. 10 piso, ang mura ng pechay. Ang iyong mga labanos? Labanos, 20, 1 80 per kilo. Ang repolyo? Ang repolyo, 70. 70. Carrot? Sa carrots, 80. 80. So ito, 10 pesos. So, ito lang, 20. 20 pesos sa mga kangkong. At yung mga nakabalot na, ayan ang presyohan ay 20 pesos. May 10 rin. May 10 piso rin, no? Kaya magkano ngayon ang luya? 40 ang 1 Ayun. 160 ang per kilo. So ayan yung update natin dito, no? Kay Gandara. Boss, sa inyo, boss, kulay. So Gandara, salamat. Shoutout sa mga followers natin yung boss Nando. Shoutout sa mga mamimili natin dito sa Malabon. Ayun, shoutout. Fishport Market. Ayan. Thank you, thank you. Diretso na muna ako dito sa mga bentahan ng isdang bato. Alright, so diretso tayo sa mga bentahan ng isdang bato. So dito yung mga nakabalot din dito na 20 pesos din, 50 pesos mga sibuyas, kamatis. Walang pagkakalayo sa mga presyohan dito sa ating mga binablog. So ganyan yung mga latag ng ating gulay dito sa Malabon Fish Market. So, ganun din dito, no? Mga 20 pesos. Ito mga ginagapang natin dito na kanilang natagan ng gulay sa Malabon Fish Market. Good morning, shout out. Ayan ang mga latag dito, no? So, kahapon, hindi tayo nag-vlog dito. Tayo ay
nagpahinga muna para sa ating pamilya, no? Sa bahay muna tayo. Salamat! So eto, latag ni Nanay Noemi, mga dalagang bukid. 110, 220. Nanay Noemi, good morning po. Morning sa inyo. Good morning. Magkano po yung dalagang bukid, Nanay Noemi? 20 lang. 220 ang per kilo, no? Sa mga bangus po. 200 lang din. Ayun, 200 pesos po per kilo ng mga bangus. At 240 sa... 220. 220 sa mga dalagang bukid. Nanay Noemi, salamat pong muli. Thank you. At eto. Pangsabaw. Ito yung isdang ome. Kaya ome. Tapos salmon, 150 per kilo. Ayan, magaganda yung mga isda natin, no? Ito naman 200, 200 ang per kilo sa mga isdang ome. Opo. Ito po, Pareha. sa parehas po. Ano isda yan? Pareha sila po. Magkaiba na ng mga isdang bato natin, no? Isang bato pong sabaw sa riwa. Sarap niyan. Kasi sinigang ang pinakamasarap na luto talaga sa mga isdang bato. Malambot yun naman yun. Salamat po. Thank you po. Salamat. Alright, dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, magandang umaga. So, parrot fish. Ayan, ang ganda ng isda natin na may isdang bato, no? Nagisi. May bangus tayo, ayan. Tapos mga isdang bitilya. Paliti lang. Yung per kilo ng nabahita dito ay 180 ang per kilo. Magkano ngayon mga bitilya? Kano? 20 mga bagong dating na bitilya, no? Yung mga sagisi natin, eh. Sagisi mo, Boss Aris. 200. 200 ang per kilo. Lapu-lapu. 220. So yan po yung mga price update natin dito sa latag ni Boss Aris ng kanyang mga isda, no? Meron mga lapu-lapu, mga bitilya. Meron mga lapu-lapu natin. Bagong dating at bagong bagsak na isda niya dito. Isdang bato na inyong mabibili sa pwesto ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Mga parrot fish, no? Sila, ulam natin yan na ulam. Ulam na. Ito, gusto ko ito. Kano dito? 220. 200 naman na kuya. Mga bitilya, no? Si Brenda, salamat. Boss Aris, thank you. Ito naman tayo kay Kuya Warren, no? Mga isdang labahita at salmon na local. So ito yung mga latag niya ngayon. Sagiti at salmon na local na bentahan niya rito. Magkano ngayon, boss? Kuya Warren? 200 dito sa mga sagisi. Yung sa local salmon. 200 din yung mga per kilo, no? Kuya Warren, salamat. Thank you. Yan po yung mga presyon, 200 pesos. Yan sa mga isdang bubuli, 160. First, good morning. Magaganda yung ano. Be, kunin mo nga, be. Tag, be. Ay, sorry. Ayan, 180. Ganda ng isda natin, no? Ayan, no? Mga isdang patalay. Tapos tulingan. At parrot fish, no? Yan yung masarap na fillet. Yung ganyang mga parrot fish. Ngayon pa lang nilalatag dito, no? Ayan, parrot fish. At mga patalay pa rin dito at 100 pesos per kilo na mga sapsap. Ayan, ang mga natagal dito, mga patalay, bangus. So, ayan yung mga natagal dito, no? Dito sa pwesto ni Ate Beverly sa Malabon Fish Market. Magkano ba tali sa Beverly? 160. Ayun ang mga presyo. Bangus po. 200 ang per kilo. Ang ganda ng bangus. Eh. Ate, magkano? Yan, ano? Dalawa na lang. Si Beverly, salamat po. So yun yung kanyang presyo sa kanyang latagan.
At dito naman tayo. Puntahan natin si Jump Apparel. So dito tayo mag-i-ending ng ating vlog sa kanyang pwesto. Ito yung mga latag ni Kuya Romy. So kay Kuya Romy, pwede mapresyo ng galunggong. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. Blockbuster si Idol. Oo, blockbuster ngayon, mahataw. Hindi siya makakilos ngayon na maayos. Kita mo, oh. Love God. Wala, nakatalikod talaga eh. Ayaw niya tayo harapin. Idol, okay na to? Saan ba yan? Si Idol. Oh, busy si Idol ngayon. Kakasunod ni Kaya na yun. Lapia sa kabango. Kuya Romy, magkano po yung tilapia? 130 per kilo. Tabangus po. Ate, kaniskis ka. So busy talaga si Kuya Romy. Ako gagawa. Hindi siya magkaundagaga si Kuya Romy. Marami suki. Blockbuster kayo si Kuya Romy, no? Oo. Kuya Romy, marami pong salamat. At busy kayo sa inyong paglilinis. So customer muna para sa mga mamimili ni Kuya Romy, no? Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at sa mga kababayan din natin na lagi sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. Sa mga masugid natin manonood, shout out po sa inyong lahat. At sa mga content creator, no, Bornox TV, shout out. Lisa Laurente, shout out. Rudolph Uy, shout out sa inyong lahat. At sa iba pang ating mga kaibigan dyan, no. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye. So shout out sa iyo, Randy Conan.